So, andyan na sila, oh. Mag-rapid test. Andyan na sila. Bababa na ako. Morning everyone. So, andito ako ngayon sa Daraga Community College para magpa-rapid test kasi ang higpit dito sa Daraga Albay. So, pagdating ko dito, dumaan tayo sa proseso ng tinatawag na rapid test. So, masubukan ko ngayon yung pagpa-rapid test dito. Kasi nag-home quarantine ako for 3 days. So, after noon, kasi dumating ako ng Friday. So, Saturday, Sunday, nag-stay lang ako ng bahay para, alam mo yun, baka yung possibility ba na, alam mo na, galing kang Maynila. So, even though negative ka, but definitely here, meron pa rin silang process. So, nag-stay ako ng 3 days sa bahay. Tapos ngayon, schedule ko for rapid test. So, wait tayo kasi napaaga ako. Wala pa yung pero nandoon na yung mga midwife, mga nurses sa baba. So waiting tayo. Ito yung Daraga Community College. Ang ganda, hanggang second floor pa lang siya. Pero alam mo yon, pantay-pantay at saka yung space napakalawak. Walang permission yung pagkuha ko ng video ngayon. I'm sorry. Daraga Community College. Pero ang ganda nung area, oh. Nakita ko doon, yun, oh. Kasi napaaga nga ako. I-tour ko kayo. Kasi first time ko na-amaze din ako dun sa area. So, kahit walang, nag-start na daw to, mayroon na daw tong mga bata. Pero ongoing pa rin yung nila. Kung mapapansin nyo, makita dito yung lava ng Mount Mayon. Yun, oh. I-close up ko, ha. Yan, yun, oh, yung Mount Mayon, oh. Oh, di ba? So nice. Tapos yung sa baba, kasi nasa second floor ako, yung sa baba, ayun yung paikot to siya, parang same with the Kalayaan National High School, pero mas malaki siya kasi ang daming kwarto. So pahaba po siya ganyan. First saka second floor, tapos ongoing yung third floor. Pero wala dito kasi nga dito, parang baka nga may tendency siya quarantine facilities kasi walang tao. Kung may tao man, nasa mga kwarto lang yun, mga konti-konting tao lang kung napansin nyo. Doon sobrang konti lang. So napaaga ako, sabi ko, itry ko ngang i-vlog to kasi sobrang nice yung school nila. Tingnan mo, ang linis. Kahit walang tao, kung napansin mo, sobrang linis. Baka yung mga janitor, baka nadyan lang sa baba. So yun, appreciate ko. So waiting na tayo ng schedule for the rapid test. So yun, walang paintulot yung pag ko dito. Ito yung mga nila, mga rules ng dito, because Daraga Community College is one with the government, yung nakasulat, is one with the government in preventing the spread of 2019 novel coronavirus. So first, you need to, alam mo, it's a very, the common denominator in preparing for us na hindi mag-spread yung nCoV, right? So the first one, of course, you need to wash your hands with soap and running water when hands are visibly dirty, right? So if your hands are not visibly dirty, frequently clean them by using alcohol-based hand rub or wala kang dala kasi biglaan lang to para ko lang yung school. So school siya, pero ang mga admin area nandun sa kabila. Kasi hinhatid lang ako ni Kuya dito. Kasi nga, di ba, bawal. So, kahit mag-drop ako sa market, bawal nila ako i-drop dun sa market. Kahit bibili ako ng, for example, mga tsinelas. So, ibang tao na lang daw yung pwedeng bumili. Wag na lang daw ikaw. So, here, the second one, of course, you need to protect yourself and others from getting sick. So, you need to after coughing or sneezing, right? So, here, so later, kasi nagtatouch tayo, so we need to put alcohol, right? So here, may mga may mga guide sila dito. So medyo mahigpit talaga sila.
Dahil walang tao, iikot natin yung camera dito. Ayan. Dito tayo sa kabilang side kasi nga paano siya, pa U-form. U-form, ayan o. Ayan o. So yun sa baba, pag feel ko nga pag may event dyan sa ano, yung school na to, kasi sobrang lawak ng quadrangle nila, yun oh. Sobrang lawak ng quadrangle, grabe talaga yata, sobrang ano. Pero it's a college siya, hindi ko alam kung ano mga in-offer dito kasi nga ngayon lang ako nakapunta. So yan, yun oh. Ito yung Daraga Community College. Yun oh, ang linis. Sobrang linis. Oh, yun oh. Walang tao. Ako lang yung tao dito. Yung kanina, sa kabilang side yun. So, ngayon sa kabilang side din yung pinuntahan ko. Pero, hindi ako masyadong naglalakad. Dito lang ko sa area na to, sa second floor. Kasi gusto ko makita yung view ng, Mount Mayon. Tingnan niyo, oh, pag lumapit ka dito, makita mo, oh, yun, oh. Yung Mount Mayon. Tapos ganito ka, mag-selfie ka. 1, 2, 3, go. Picture, right? So makikita mo agad. So nakakatuwa pag nandito ka. So while waiting nung nakaschedule tayo, kahapon nagpunta din ako dito kahapon, pero hindi ko siya masyadong binavlog kasi akala ko sobrang bilis lang yung rapid test. Akala ko i-ano lang, kaso wala pa nga. Kaya bumalik na lang ako dito. So bumalik kami ngayon. So sana pag ganito bang angle mas okay ba? Yan. Pag ganitong angle pala mas okay. So bumalik ako dito para sa baba mamaya kasi dito yung iba yung way ng magpa-rapid test. So alam mo yun yung flow, sobrang higpit nila. So kung saan ka papasok, doon lang. Tapos may mga harang doon. Kung palista ka, may harang doon na parang plastic para makausap mo yung mga nagbabantay doon. So mahigpit sila. Sa bagay sa lahat naman ng mga facilities, alam ko mahigpit talaga. Kasi nga of course yung alam mo yung virus, hindi natin alam lalo na yung paparating ngayon. Sabi yung ano ba 'yun? Variant, ano yung COVID variant ba 'yun? Yung tinatawag na ganun. Yung ibang klaseng I'm not sure out of it. So pag mali ako, I'm sorry kung ano yung tawag ng virus na yon. So, yan, dito tayo para maka naman tayo after 14 days. After 14 days, sana makalabas man tayo ng konti para alam mo yun, kung may mamili tayo ng personal, ganoon. Or kaya mga simpleng bagay para makatulong sa family. So, I'm staying here for a while. So, yun, enjoy nyo muna yung area kasi ako nag-enjoy din ako kahit ako lang mag-isa rito. enjoy ko muna, lalo na yung pag makita mo yan, wala tayo sa malapit, medyo malayo tayo, pero yan yung pinagmamalaki ni Catriona Gray, yung lava walk niya na nagfo-fall yung mga ashes, yung color black yun, yun yung lava sa area yan, pag i-ano natin, ganyan yan. So nagpakita na yung perfect cone, ito yung perfect cone niya, kung makita natin. So yan yung perfect cone. So medyo madilim ako kasi nga alam mo yun, tinatago ko lang yung pag-capture ng video. So malamang mamaya-maya bababa na tayo para natin. So alam mo yun, naka-appreciate yung Daraga Community College. Ano kayang mga course dito? Baka mga education din. Kasi alam mo yun, tapos yung ongoing. So ongoing pa yung constructions niya. So alam mo yun, kahit walang tao, sobrang nami-maintain dito sa province yung kalinisan ng nila, ng classroom. Sa bagay, halos ang lahat ng school malilinis naman, pero alam mo yun, naka-appreciate kasi bagong dating ako, bagong salta, pero nakita ko agad yung kahit walang tao, pero yung kalinisan, yung hindi na pag-iwanan ng kalinisan sa paaralan. So this is it. So dito kayo nag-aaral sa Daraga Community College. Hindi ko lang kung ano yung i-offer, i-research natin kung ano yung in-offer nila mga courses. Baka mga, alam mo, education, mga ganon. So tingnan natin. Kasi like ko nakikita yung BU, yung Bicol University. Ang ganda nung front pero hindi pa ako nakapunta. So baka next vlog natin, baka ma-visit din natin yung Bicol University. So alam mo yun, hindi mga sinasadyang pagkakataon na nakikita natin. So ito yan. So ulitin ko, yan ang yung view nila. Daraga Community College. Pero maliit pa kasi ongoing yung constructions. Parang feel ko, hindi ko alam kung ilan pa yung mga faculty dito eh. Hindi natin alam kung ilan. So yan, punta tayo dito. Yan Ito yung first side ng school nila. Tignan mo, ang ganda ng angle Kahit magano ka nandito yung alam mo yun. Diyan ka magpa-picture
Ganito yung angle, oh. Yan, passing through. And then this side, ganito din. Oh. Oh, passing through. Alam mo yun, ang ganda. May tawag nito sa pag-capture ng camera eh. Hindi ako nagkamali. So, sa sobrang higpit nila, umikot muna ako saglit. So, again, walang permission yun ng, community, Daraga College ba yun? Daraga Community College yung pag-video ko ha. So, pag ganito ko, yung ganyan, pag video ko ganyan, oh. Okay, so, punta tayo dito. Nakita ko yun, oh. Yan. May open yung library. So, tinatanong ko yung isang girl nung may lumabas doon kung anong mga ino-offer na course. So, ang sabi, education courses. So, alam mo, nakakatuwa kasi mga teachers din pala yung nandito. Kaya pala, isa sa mga napakalinis ng area. Alam mo pa, dito ka lang nakastay. Tapos ganito ka. Yung hangin sobrang fresh kasi ganito yun, ang harapan mo. Oh, diba? Sobrang fresh ng hangin. Tapos ganito ka lang. Tapos ganito. Oh, diba? Tapos perfect yung ng angle nung mount na yun. So nakikita mo yung mountain, konti na lang, may naka pa siya, konting-konti na lang, ma-perfect na yung mawawala na yung color white ng mga sa ulap. So yan po yung si Madam Inakiyoso ko. Sabi niya education yung mga courses na nandito. So, patayin muna natin kasi baka magalit. Yon si Madam yon. So malamang siya yung guidance dito ay librarian kasi nandito sila. Tapos may kasama siya doon sa loob. May isa pang lalaki. So nahiya naman tayong pumasok kasi una wala pa tayong rapid test, baka alam mo yon, baka delikado. So dito na muna tayo sa labas. Gusto ko na sanang pumasok kasi nakita ko yung daming trophy doon sa loob. So alam mo yon na maganda sana pag makita natin. Kaya pala meron din doon sa may harapan, DCOMC. Yung made of yung tire, wait lang. Yung gulong, right? So yung gulong na pinoform siya ng DCOMC. Kaya pala Daraga Community College. So yun pala yun. Kaya sabi ko, ano pa yung ibig sabihin na tong DCOMC? So nung umikot ako, so nakita ko nga yung nila. Alam mo yon, yung facilities nila. Konti lang kasi sinisilip ko. Pero maganda. So yung sa baba, yun yung sa baba. Yan. Nandiyan yung tatanggap. So kaya pala, alam mo ba yun, nandoon pa lang, doon ka pa lang sa malayo ka pala, makikita na agad nila kung sino yung papasok, kung sino yung magpa-test. So sobrang safe. Kaya sobrang namomonitor nila yung mga pupunta dito, papasok dito. So namomonitor nila kung, alam mo yun. So nagdaldal lang ako ngayon kasi nga wala pa. So wait na lang tayo. Pag gusto nyo mapanood yun, yung mount na yun, parang feel ko sawang-sawa na sila dito. Pero of course tayo kasi minsan, pero lang yung mapuntahan nyo dun sa parang yung sa tuktok, kasi napuntahan namin dati before with Sir Benny and Sir Rafi. Nagpunta kami doon, naghabal-habal kami. Yung malapit na doon, meron doon sa may part na yun. Nagrenta kami ng habal-habal. I think worth yun. Halos mag-1,000 yata yung bayad namin or 500, parang ganun. Medyo mahal na siya kasi sobrang malapit na yun. Parang rest house yata yun, parang may ganun. Mount Mayon Rest House yata yun. Nakalimutan ko yung term, pero yun yung papunta doon, papasok doon. Yun yung yun si Sir Royce. Sorry sir kasi ginawa ng video. So hindi ko naman sir. Wala naman akong dito. Kaya na-appreciate ko, kaya binavlog ko yung area. So ang ganda. Hangin, sobrang lakas ng hangin. Talagang fresh na fresh pag andito ka talaga sa province. Kaya hindi mo alam kung parang iba na yung iba yung aura pag nasa province ka. Tapos makikita mo palagi yung ganyan, Parang feel ko nga laging bina-background nila yan pag may mga sila, may mga events sila. Kasi perfect talaga yung cone. Yung sinasabi ni Catriona Gray, yung damit niya sa lava, yung pag ganon. Pero sabi pa nga nila, yung taga dito, kung hindi ako nagkamali yung sabi ng taga dito sa Albay, pero narinig ko lang yun few years ago, na
sa mga tourist daw, yung perfect cone na daw yan ay sobrang ganda. Alam mo yun, sobrang, ito yung mga behind the scene messages, right? Yung mga, tayo sobrang na-appreciate natin kasi ang ganda-ganda, perfect yung cone, perfect yung ambience. Pero para sa kanila, isa siyang napakadelikadong bulkan. Kasi nga di ba ano siya, active, one of active volcanoes here in the Philippines. So, kung napansin mo, ano ba yun? Baka lang may puti ako. Wala pala. Wala ko puti. So, isa siya sa mga active. Kaya, nag-aano sila. Lagi nilang inaabangan yan. Yung vulkan na yan. So, kung tayo sobrang na-amaze tayo. Kasi talagang perfect na perfect, you know? No? You know, pag ano pa lang, yung slope ba yung tawag doon? Yung papunta sa peak, para nag-surmount yung peak. Kaya makikita mo siya. Paano pag sobrang lapit? Dito nga, medyo malayo na. But still, parang ang lapit pa rin ng capture natin. So, napansin ko lang, kung education yung courses dito, ang dami yatang mga teachers na nag-enroll dito kasi ang daming classroom, di ba? Na-imagine mo yun? May first floor, kasi mga offices din yan, malamang. Tapos, ang daming mga, ilang, kumasilip mo yun, oh. So, ilan yan? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. Almost 60 plus yung isang classroom. Tapos ilang classroom to, ang dami-dami. Right? So ibig sabihin, ang dami-daming teachers dito na mga enrolled. So here nakita natin yan the mission and the vision of the school. So yung mission nila is to produce quality, relevant, and productive graduates by employing best practices and actively diffusing. So, what a word, diffusing a culture of research and excellence. So, di ba ang galing-galing? Napakahusay ng mission. So, the vision is an academic institutions of excellence, highly responsive to the evolving culture and practice of teaching and learning for quality education that is committed, right, to producing empowered, productive, and globally competitive professionals. Kaya naman pala mga t-shirts na nandito. So the goal, so may 5 dito. 1, 2, 3, 4, 5. So provide, prepare, engage, network. Right? So dapat sila? Dapat alam mo 'yun, yung mga start halos dapat intact, right? So provide a high quality education, provide a safe, nurturing discipline, stimulating environment in which each individual is challenged and enriched by learning within the culture of mutual respect. No? Approve, right? Prepare each students for fulfilling happy and successful life as an effective, active citizens in global. Tapos engage positive partnership, right? Yung mga stakeholders natin. So, kailangan yun. Yung kailangan natin. With all parents, guardians to support and recognize each student's learning and development. Tapos, network with other internal and external stakeholders to support. Yun yung sinasabi ko kanina pala. Dito pala siya nag-belong sa 5. So, network, staff, and stakeholders. So, yun, yung vision and mission ng Daraga Community College. So, still, wala pa din. Madami na tayong nasabi. Bumababa yung buhok ko. So, ang galing ng nila, ng mission vision. So, napakahusay. So, baka maganda dito mag-part-time. mag-part-time na turo. Okay. So, kung college lang, hindi ko lang alam kung dito may elementary. Pero mas maganda din sana may elementary, no? Elementary, high school. Kaso nga lang college yun. Sabi kasi ang kinikater nila is all about mga education students. So, baka mga education lang talaga. Tingnan mo, oh. Yung tuktok nakita, oh. Yun yung pinaka-peak or cone. Ito. Paano ba yan? Yan. Wait, yan. Yan yung pinaka-cone. Pinaka-cone ng Mount Mayon. Right? So, yan yun. Kasi nandito tayo sa kabilang side, yan, oh. Sa kabilang side naman tayo. Di ba ang ganda ng mga ganda ng angle. Okay, so
pahinga-pahinga na lang tayo muna. Try natin mamaya kung ano yung ano natin ng rapid test. Excited ma-rapid test. So pray tayo na negative kasi hindi naman natin alam kung paano natin nakuha or makuha yung mga ganong virus. So pray natin na walang alam mo yun, walang sablay-sablay, dire-diretso lang yung test natin. So here, nakaka-amaze yung quadrangle. Ilang lot area kaya dito kasi sobrang laki talaga. Of course, hindi naman sobrang laki, ng laking-laki. Of course, iba naman yung mga universities talaga na pero natuwa ako kasi nga, di ba, pagpasok namin dito, tapos ito yung nakikita mo, at saka hindi pa natapos, continue yung constructions niya. Tama ba? Construction. Continue yung pagkukonstruct ng building, okay? So, yun. Okay, so, thank you for watching as of now, as of this moment, kasi we're still waiting for the rapid test. So, ante-antay lang tayo. Okay? God bless everyone. So, andyan na sila. Yung rapid test. Andyan na sila. Bababa na ako. Rapid test. Ito yung process na tinatawag na rapid test. So, dito pa lang part ng ito. Sa second finger natin. So, yun yung tutusukin para makuha natin yung dugo. So, after nyo makuha yung dugo, so, baka tapos na yun. So, yun lang pala yung process. So, tanungin natin mamaya kung ano po susunod mga gagawin in terms of the rapid test. Okay? So, babayin muna. So, now. So, we're done with the rapid test. So, wait na lang yata tayo ng result. Kasi saglit lang. Wala pang 5 minutes or 5 minutes na, right? Kasi ang saglit lang, ang bilis lang kasi mga 10 lang yata kami. Hindi nga umabot ng 10, parang mga lang, 8 lang kami. So mabilis lang. Ang alam ko, it's free yung rapid test dito sa Daraga Albay na ginagawa dito sa Daraga Community College. So napakaganda ng cone. Perfect cone po siya ngayon. Wala na po nakaharang. Maganda na po siya. Yun ikot natin. Yun diba? Perfect na. So, perfect na yung angle ng cone today in terms of the mount na yun. So, antay-antay na lang tayo. Saglit na lang to kasi alam mo, wala na yata yung naantay. At saka ang nilalagyan nung dugo na kinuha dito is parang pregnancy test. So, doon yata mag-discover kung ano yung nasa laman doon. Either maging positive yata or negative. Parang ganun, parang buntis. Ganun yata yung proseso. So, antay-antay lang tayo. Nakuha na natin yung result. So, yun na nga, negative. Ang bilis ng result kasi nilalagay lang sa parang pregnancy test. Tapos after nun, yun na, okay na. So, uwi na tayo. Negative, yan. Yan. Tawag yan. Yan na yung result natin. So, uwi na tayo. So, nakita pa natin yung perfect cone today. Tapos, uwi na. Thank you, Daraga Community College, for the free rapid test. Okay, bye-bye. See you again for the next vlog. God bless everyone. So, andito na ako sa bahay. So, tapos na yung pag-rapid test natin. Dumaan ako sa City Hall kasi kailangan ng kopya nila doon. Ay, not City Hall. Doon sa may barangay hall. Kasi kailangan nila ng copy na nagpatunay na negative ka. So, yun. Nakausap ko na din yung kapitan doon na ninong ko din naman nung sa kasal. So, sabi niya kinukumusta kung okay ba yung connection dito ng internet. So, nagpasalamat tayo kasi medyo malakas yung connection ng internet dito sa bahay. So, papasok na tayo. Niloko ko si Mrs. na ilaw na positive kunyari. So nagagalit siya. Nagagalit siya kasi hindi ko pinapakita yung result na yun na negative. So automatic hindi yata niya alam na bawal naman pag mapag-positive ka, bawal naman talaga lumabas, right? So bawal ka nang palabasin doon sa pero ang alam kong protocol, once na nandyan ka na sa bahay, parang feel ko pwede nang hindi ka na mag-rapid test. Tama ba ako? Pag nag-rapid test ka na sa Maynila, for example, tapos sa home quarantine ka na lang. Pero never mind, baka mali ulit ako. So, tapos na tayo. So, yung mask natin, ibaba ko na lang ito mamaya para for safety na din. So, negative tayo ng rapid test. So, nagpasalamat tayo. So, ibig sabihin, safe na tayo. So, I think I need to stay here at home for 14 days pa rin.
bawal pa yata lumalabas kahit negative na tayo. So mas maganda pa rin yung safety natin. Unahin natin yung safety para mas maganda. So thank you sa ang bilis ng dito yun So yan. Ang bilis ang bilis ng proseso ng rapid test kasi konti lang, walang pila. Sabi ko nga kanina, mga 8 lang kami, tapos sabay-sabay yon. Tapos nilagay doon sa kit yung parang pregnancy test. Yun parang nilagay doon yung dugo mo. Tapos after na nilagay yung dugo mo doon, wait for 15 minutes yata or 20 or 30 kasi medyo ganun yung time frame, parang 15 to 20 minutes yung time frame ko doon. Hula ko lang din yun kung ganun ba katagal, pero parang ganun yung waiting area doon, waiting moment doon sa test na yon. So after noon, bibigyan ka na ng paper na nagsasabi, ganitong paper na yon. Yan, negative. So ganitong paper yung ibibigay sa'yo. Tapos dapat isabit mo to sa barangay para alam nila may pumasok na galing sa ibang lugar. So, yun. Which is magandang proseso. Tapos kinausap ko sa kapitan regarding that one, kung kailan ako babalik, ganon. So, okay naman. Sinabi ko nga wala pa akong planong bumalik. Pero, kung wala pang face-to-face, so definitely I stay here muna. So, thank you so much for watching. So, sana sa susunod makagala tayo kasi marami pa mga galaan dito sa Bicol para ma-feature ko. Kasi dati, nagagala ako dito sa Bicol, hindi ko siya na-feature kasi hindi pa naman ako nag-vlog dati. So, ngayon, i-feature na natin lahat. Bibisitahin natin yan pag okay na yung, alam mo yun, yung home quarantine natin. So, that's it for today. So, thank you for watching with regards to this vlog. So, I'm hoping na kayo, magstay lang kayo sa bahay para laging para mas maganda po at saka hindi mag-spread yung virus. So, always keep safe, everyone. God bless us all.